Uy, mga katodo, kumusta? Ganda na sikat ng araw ngayon. Ilang araw na nag-uulan. Kaya pala, matanong ko kayo. Minsan nyo na bang sinabing ayaw nyo bumili ng kahit na anong accessory sa motor nyo? Ako din eh. Kesyo hindi naman kailangan. Kesyo magastos yan. Kung minsan ba nga, ikaw na magtatanong sa sarili mo eh, no? Kailangan ko pa ba talaga yan? Pero ayun na nga, habang tumatagal eh, may isip mo rin pala na kailangan pala talaga din minsan. Para na rin sa safety, para sa durability, para sa longevity, o para humaba pa yung buhay ng motor. Para na rin sa preservation, para ma-preserve mo din mismo yung motor. At syempre, hindi mawawala yung tipong pampapogi din kasi. Di ba? Ano, tara? Gusto nyo ba akong samahan today? Rides tayo saglit. Pag-usapan lang natin kung ano yung mga nailagay natin dito. At baka ikaw din mismo nag-iisip na lagyan din yung sarili mong motor ng ganito. At kung ano pa ang mga kulang. Alam ko marami pa eh. Pero pag-usapan natin yan. Kasi seryoso guys, ang ganda talaga ng sikat ng araw ngayon. It's been a while. Let's go! Kakasabi ko lang na sana hindi umulan, dumilim na naman. So ayun nga mga katodo, no? Mabalik tayo sa usapan. Bakit nga ba tayo nagpapalagay ng accessories? So marami ang dahilan. Hindi ako magpapaka-hipokrito, no? Meron naman talaga na mga dahilan na para lang gumanda yung itsura ng motor natin. Pero mostly kasi sa mga pinaglalagay natin is para talaga sa safety ng bike natin, para sa safety rin natin. Apart from the safety, para rin humaba ang buhay mismo ng motor. Para gaya ng na-mention ko kanina, ma-preserve ang itsura ng motor. Kasi hindi naman natin alam kung magtatagal sa atin ang motor o hindi. Tatagal in terms of kung may plano kang ibenta, or of course kung wala man, di kahit na nasa garahe siya, haba ang buhay ng motor mo, di ba? So ako, update lang naman tong gagawin natin in terms of asa na nga ba tayo when it comes to upgrades, updates, and accessories sa motor natin. Maraming magja-judge na hindi mo naman kailangan yan, ba't mo pinagbibili? Tatakbo nga naman talaga ang motor nang wala yung mga accessories. Kasi nga, bare nga yan yung binili mo, di ba? Totoo naman yun, no, mga katodo. Totoo yun. Tatakbo naman talaga ang motor nang wala yung mga accessories or abubot na pinaglalagay natin. Pero when it comes to safety, pagdating sa mga aksidente, wag naman po sana mapoprotektahan ba ng kung anong stock meron ka ang motor mo sa'yo rin mismo. Kumbaga, ikaw mismo na may-ari ng motor, kaya mo bang protektahan mismo ang motor against you? Kasi posibleng ikaw ang makagasgas, posibleng ikaw ang sira ng pintura or ng kahit na ano man dyan, di ba? Alright, so kakasabi ko lang na ang ganda ng panahon kanina at eto na naman tayo dito mga katodo. Kaso maraming nakatambay.
Pero dito na tayo mag-vlog. Ito na siya. Ito na siya ngayon after almost 4 months of ownership ng motor natin. So, ayan na ang ating Ninja 1000 SX. Simulan natin sa taas kung ano yung mga pinaglalagay natin dito na feeling ko importante. Una is itong tank flange. May tank bag ito mga katodo na nakalagay. Kaya ako siya kinuha kasi hirap na hirap akong kumuha ng pera pagdating sa expressway, no? Sobrang hirap dumukot, lalo na kapag naka-gloves ka. Ito, Lazada Gaming lang yan. And then yung tank bag mismo is from SEC Moto Supply. Ayan, no? So, pangalawa dito sa taas is itong quad lock for navigation. So, sa mga previous vlogs natin, kung mapapansin nyo, nagkaroon tayo ng issue when, lalo na ata nung pumunta tayo ng Batangas, nagkaroon tayo ng issue kasi hindi natin alam yung lugar. So, this is necessary for navigation. This is necessary for convenience when it comes to paying, when it comes to, you know, storing small baggages. Yung mga maliliit nating bagahe, pwede dyan. Alright, dito tayo sa may TFT. Hindi nyo nahahalata, meron na po yung silicone cover, yung TFT natin. So may mga gasgas na nga, kasi nga ang nangyari nung nilalagay ko siya, yung ginagamit ko palang plastic card merong sira, kaya na ayan, nagkagasgas-gasgas na. At isa nga pala sa upgrade natin mga katodo dito sa taas, itong ating tank pad at itong tank grip. Ito na pagpadagdag ng papogi ng bike, pero may purpose yan para maprotektahan yung bike natin against the rider when it comes to kapag naka-belt tayo, dito gagasgas, hindi direkta sa mismong tangke. And kang tank grip is dito yayakap ang iyong binte, tama ba? Kapag ka sa mga corners and all, so dito mo i-grip, kaya sa tinatawag na tank grips. So yan ang purpose niyan. So dito naman sa harapan, wala mostly tayong nilagay dyan, pero dito sa wheels, ito naglagay tayo netong slider dito sa harapan. Front axle slider from Evotech. Yan yung nilagay natin dyan. Yan naman for safety. In case na tumumba-tumba tayo, mabuwal, hindi aabutin ang ating telescopic kasi mas mahal yan. Okay. And then, kung makikita nyo dito banda sa ilalim, andyan yung ating rad cover. So, radiator cover, nilagay natin yan kasi kung makikita nyo dito, ay hindi siya kataasan yung tapalodo natin dito sa likod. So kapag may mga bato diretso siya sa radiator, posibleng makabutas yon. So ito yan, isang malaking bagay din yan na kailangan nating ilagay. And dito sa may bandang gitna, ito slider nilagay natin, Evotech slider. Alam nyo naman na kung para saan yan, di ba? In case na tumumba-tumba tayo, protektado yung motor natin, especially yung pairing, kasi mahal yan. Itong pairing, mga nasa around 18,000 ang ito lang, ang pairing na yan. So apart from that, safety mo na rin, kasi pag tumumba, at least may tutukod, hindi may ipit yung iyong paa. Dito nilagyan natin ng stand enlarger. Ang purpose niyan is kapag ka nasa medyo malambot tayo na lugar, pag in-stand natin, wala tayong kaba na baka lumubog yung motor kasi may extra space siya. And then, of course, ito yung ating exhaust pipe na recently addition natin sa ating upgrades from Orion Muffler. So, ayan naman is for safety rin yan, kasi when you're riding, especially on expressway, maririnig ka. Ilang beses na, mga twice na ang nangyari sa akin na kinat ako kasi hindi nila napansin. Hindi ko sila masisisi kasi hindi nila ako napansin, gawa ng tahimik nga masyado yung motor. So that is for safety. Ito naman, spools. Ito yung pinaglalagyan ng paddock or paddock stand para mai-center stand mo yung motor, kasi mga katodo, obviously wala tayong center stand, no? So hindi mo siya masisentro, lalo na kapag ka nagka-car wash ka. So kailangan mo yan, especially kapag ka naglinis ka ng iyong chain and any maintenance na kailangan mo sa gulong mo sa likod. Yun yung purpose niyan. Now, lahat yan ng mga na-mention ko mga katodo, I would say na malaki ang significance or importance niyan sa ating motor, diba? For the safety, for navigation, for comfortability and convenience.
Meron ako isang upgrade na itong ating tail tidy. I would say hindi siya importanteng upgrade. This is me, my point of view, no. Hindi siya importanteng upgrade. Isa to sa mga pinakawalang kwentang upgrade natin, mga katodo. Kasi nga naman, pinahirapan lang natin yung sarili natin. Gawa ng maputik na kapag umuulan. Sobrang putik, umaakit nga mismo, abot sa helmet ko minsan. At the same time, wala. Kumbaga, ang masasabi ng iba, tiis pogi lang yan. Totoo naman. Pero there's one thing na masasabi ko, kahit wala siyang kwenta, no, sa mata ng iba, para sa akin kasi nakakapag-boost siya ng aesthetics ng ating motor, 'di ba? Tingnan niyo naman, oh, yung likurang bahagi ng ating motor, 'di ba? Makikita yung laki ng gulong, makikita yung itsura ng rear side ng iyong motor. If you are looking, obviously most of the time naman yung mga nakakapansin is nasa likuran ng motor pag nagda-drive tayo. So yan ang makikita nila. And that's mainly for aesthetics, no. But also one reason na kaya ako pinatanggal, nag-decide ako na ipatanggal na rin yan kasi sobrang haba nung mudguard, guys. Hanggang dito ata yung stock na mudguard. And honestly, nahihirapan akong ipadak yung motor natin. I guess na-mention ko to dun sa ibang mga vlogs ko na ang hirap ipadak ng motor gawa ng sumasabit yung mudguard. So isa rin siguro yan na dahilan. Naging dahilan yan after na nagpalagay kasi gustong pumogi yung motor. Alam mo? So naging isang reason na lang siya dahil sa kagustuhan or ipinilit na rason dahil sa kagustuhan pumogi ang motor, di ba? Alam ko most of you guys sa mga nakamotor dyan, kahit maliit na sisi man yan, scooter, big bike, di ba? Minsan gumagawa tayo ng dahilan para lang mabili natin yung bagay na gusto natin at maipalagay natin. Okay. It was a cold, rainy ride. Kanina, ang confident ko pa, sabi ko pa sa intro natin na ang gandang mag-ride ngayon. Kasi ang ganda ng panahon. Yung pala, inulan. Oh my God. But anyway, let's hit the road and let's go. Ibaba natin sa rain mode kasi basa ang daan. Yan. Sa lahat ng mga upgrades natin, no, I would say 90%, 95% of our upgrades para sa ating safety yung mga upgrades natin. So, and guys, please comment down below, no, kung ano pa ang mga kulang sa ating motor. Alam ko marami pa. Marami pang upgrades na pwedeng gawin o idagdag. Hindi ko sinasabi, mga katodo, na bibilihin natin agad-agad yan, ha, kasi wala naman tayong pera. Pero definitely pag-iipunan natin yan. And if it's necessary, pagkakailangan talaga yung mga upgrades na yon, syempre hahabulin natin yan at ilalagay natin sa bike natin. Kasi hindi lang naman yan para sa safety ng motor, para sa safety rin ng rider, at para rin safety sa mga kasama nating motorista. Posibleng yung mga upgrade na yun makatulong para makaiwas sa isang malaking disgrasya, di ba? Ayan, so hanggang dito na lang, mga katodo. Maraming salamat sa pagsama sa ating scam ride. Nakakala natin mainit pero inulan tayo. So guys, thank you so much. Para sa mga hindi pa nag-subscribe, guys, please do like, share, comment on this video, on our video sa mga panood nyo. And please do subscribe. Ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga updates ng channel natin. Alright? So, lagi ninyong tandaan, sa lahat ng mga pangarap nyo, maliit man yan o malaki, sipagan nyo, kilusin nyo, itodo nyo. Peace out.